kapudibit, today kakain po tayo ng sinampalukan, sitaw at inihaw na bangus. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray na po tayo. Amen. Ay, mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantang kay Kapampangan. Manganta na po. Oo, manganta na po. Excited. Kasi gusto ko yan, mga kapudibi. Ay, ganyan. Ito yung ay sabaw. Siyempre, rice. Rice kami, mga kapudibi. Gusto ko talaga to. Kanina pa niya sinasabi, gusto talaga daw. I love. Sinampalukan sitaw. Ay, sorry. Nakakarami ako dito. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Naman. Hap. Bango. Kunin na namin yung bangus. Laki. Lagyan namin dito. Pasok natin yung kanin. Ayan. Nakikita yung ano. Naman. Kahit meron tayong ano sa paa. Meron tayong ano kasi yun. Gout. Ay, gout. Ano ka? Ha? Oo, lahi namin. Kahit mayroong ganun, laban para sa sitaw. Sitaw, talong. Pero hindi naman ako naniniwala doon. Pero sabi mo, sumasakit ang tuhod mo pag kumakain ka ng sitaw. Kapag ano, nasobrahan. Nguyayin na lang ng ano, maputi para di kayo ano yun? Para matunawan kayo. Sarap, no? Ayan, happy birthday Ate Kai Kai. At saka kay Sarah, happy birthday. Ayan. At kay kay Nicole. Oo, Nicole, ayan, happy birthday ka. At ikaw din. Oo, sa akin din happy birthday sa sarili. Kasi may tupak. May pa. Tsaka si Lods, Remy TV Watkins. Watkins, ayan.
Ayan, Sisi. Happy birthday, Sisi Cab. Tsaka yung anak ni Ate Pe. Happy birthday. Si Justin. 21 na siya kahapon. Ah. Sino pa? Ang dami nagbe-birthday, no? Oo. Anong galap sa birthday mo? Siyempre pretty. Di ba? Hindi ka magpapainom? Hindi. May tubig tatan. Bawal. Ha? Bawal, may tubig. Hmm? Taba ng bangus, oh. Ang bilis ng panahon eh. May na eh. Tapos June na kayo. Pasukan. Pasukan na, no? Tagulan na mo. Mm-mm. Mm. Pero sa ibang probinsya, umuulan na. Ah. Ayoko nang umuulan. Kasi kawawa tayo pag may ulan. Oo. Sabi mo sa langit. Sabi mo sa langit. Hindi pwede. wag na umulan dito, amo. Ang tingnan nyo, bangus mo makaputi. Tingnan nyo, Nakikita nyo. Nakikita yung nakikita ko. Diyan sa ba? Thank you. Balik na rin natin, ha? Tapos ko naman. Tsaka yung mama ni Sophia, na baby, happy birthday. Happy birthday po. Ayan. Hapon. Tsaka yung friend ko si Siya. si Rapunzel, happy birthday. Wow. Ayan. Kaibigan ko si Rapunzel. Kilala mo yun, sino? Hindi. Taga saan ba? Kalaban natin yun. Saan? Diyan. Si Eden yun. Ay, Eden, Rapunzel ka lagyo? Oo. Saan pinapalagyo na? Oo. Talaga? Ngayon, Rapunzel de la Cruz. oh, Black Sam Morales yun? Lokal namin ko yung Morales na ito. Hindi, Black sa Eden Morales.
Kalaban pala namin sa tingko. May wala kay Rapunzel, tibits. Rapunzel yapin? Aliya. Busit ka? Eh, di niya mo. Kasi? Nauling mahaba yung buhok, tapos kulay mo. Balo na. Birthday niya yung 9. Oo. Sorry. Puno ko na ito. Lagay ko na dito. Para malinis yung ano namin. Mesa. Ate ko shoutout. Okay. Ititak lang. Ayan, shoutout po kay Rachel Diaz from Dasma, Cavite. Kay Dance Young Blood from Maguindanao del Sur. Shoutout po kay Maricel Pangilinan Hardeman Ay, salamat po. from Anchorage, Alaska. Ayan, Wow. shoutout po. Wow. Kay Maria Isabel Eslabra and Eslabra family. And shoutout po kay Sis Lucas at kay Binebise. Ayan. Shoutout from Kawayan City, Isabela. Ayan. Shoutout po and thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Tita Olivia, shoutout po kaya ka. Ingat ko po palaging Tito Makian. Shoutout po sa inyong dalawa. Kay Tita Nelly, kay Tita Cynthia, kay Ate Janet Lumibaw, kay Sisi Janet from Germany, at kay Sir Frank, at kay Pretty Christina. Ayan, shoutout. Kay Nanay Babe Kaluya, kay Siopaw Baby Alice at Catherine Mugoy, shoutout sa inyong lahat and we love you all. Kay Ruby Garsalia, Camille Garsalia, Ellis Garsalia, Garsalia family from Nueva Ecija. Ayan, thank you so much and God bless po sa inyong lahat. Yes. Happy Mother's Day na din po sa inyong lahat and happy birthday po sa lahat na nagbe-birthday ngayon May. Happy birthday dang! Birthday ni BBM. Sa May 18. Yes, mga kapudibis. Agi sa mi pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, ha.